So, ayun guys. Ito yung pintuan ko guys. Ayan. So, dyan guys. Dito pumasok guys yung tubig. Good morning guys. Welcome back to my channel guys. Maulan na umaga sa inyo guys. Excuse me. Nag-uumpisa pa lang guys. Namamalat na naman kasi ako guys. So ayan guys, maulan na umaga sa inyong lahat, mga kasari ko dyan. Ngayon ay October 30. October 30 na guys, mag-aalas 9 na guys ng umaga. So ayan guys, kumusta kayo dyan guys? Hanggang ngayon maano pa rin. Malakas pa rin yung hangin kahit umaga na. Tapos ayun, medyo huminto naman yung ulan. Yan. Kagabi guys, grabe, magdamag talaga yung ulan. Tapos kaninang umaga, madaling araw guys, alauna imedya ng madaling araw, yun nagising ako guys kasi ang lakas nung hangin talaga guys. Yan, ang lakas nung hangin, tapos yung yerobong parang nababaklas na siya. Tapos ayun nga guys, buti na lang nagising ako guys kasi sa lakas pala nung yung anggi nung hangin, tapos nasasama yung ulan. Ayun, yung dito sa may pintuan ko guys, ayan, yung dito sa may pintuan ko, nakapasok pala yung tubig. Tapos yun, medyo ang daming nakapasok na tubig, bumaha na siya. Ayun, umaagos na siya guys papunta sa higaan ko, kasi yung higaan ko kasi naglalatag lang ako ng foam sa lapa. Umaagos na pala papunta sa higaan ko. Buti na lang guys, nagising ako. Kung hindi guys, lalangoy ako sa tubig. Ayun guys, madaling araw, nagmap na naman ako. Naglimas-limas ba ang tinan. So ayun guys, ang share ko sa inyo for today guys. Ay yung nakapagdagdag na din ako ng konting soft drinks. Ayan, yung maliliit lang ba guys. Pero wala pa akong mabiling Coke, Sprite, tsaka Royal na yung mismo. Ayan. Nakapagdagdag na rin ako ng ibang soft drinks guys. Ayan, ito yung share ko sa inyo guys for today's video guys. So, keep on watching guys, mga kasari. So, ayun guys. Ito yung pintuan ko guys. Ayan. So, dyan guys. Dito pumasok guys yung tubig. Ayan, tingnan nyo guys. Bakas pa yung basa niya. Dyan pumasok sa ilalim. Ayan guys, dito oh. Ayan yung sa labas guys. Ayan. Yan. Pumasok kasi ang lakas nung angin niya. Ayan, sarado na natin guys. Double lock natin. Ayan, tapos ayan, minap ko siya dito guys. Tapos yan, papunta na kasi siya doon sa may higaan ko ba. Yan, papunta na doon. Yan, tapos ito pala guys, yung share ko sa inyo guys. Ayan. Ito yung naidagdag ko na guys sa paninda ko guys. Ito, nakabili ako ng RC, Pepsi na maliliit. Tapos RC na maliliit. Tapos nakabili na rin ako ng Cobra at 7-Up. Tapos yan, nakapag-additional na rin ako guys ng isang case na Red Horse. So, ito pa lang guys ang Red Horse ko. Yan pa lang ang beer ko. Yan pa lang ang paninda kong alak. Yan, tsaka gin pa lang. Yan, isang case lang guys na Red Horse kasi unti-unti lang guys, wala tayong pambili. So, bali yung soft drinks ko guys, ito pa lang, maliliit. So, wala pa akong malalaking soft drinks guys. Ayan, binawasan ko na yan guys. Naglagay na ako sa ref ng tagda 2 piraso. Yan, mamaya ayusin ko. Gabi na kasi to guys dumating, kaya naglagay muna ako ng tagda 2 piraso. So mamaya iaayos ko na yan sa ref. Yan, so yan guys, may isang may isang Red Horse na ako kahit papaano. Yan, unti-unti guys, makakapag dagdag ako ng guys, ng paninda. So bali to guys, yan. Yan, nilagay ko ng ibang. Ayan, naglagay na ako guys ng yung ibang mga tagda 2 RC, tapos Pepsi, tapos 7-Up, tapos yung Cobra. Tapos ayan guys, nilagay ko na yung isang case na Red Horse. Sobrang lamig niya guys. Ayan.
So, yan pa lang guys ang paninda ko. Yan pa lang ang laman ng ref ko. So, mamaya yung ibang soft drinks, dito ko na lang siya ilalagay sa chiller. Kasi wala naman yan laman, kundi yung sayote tsaka carrots. Ayan guys. Tapos, ayan guys, yung mga ginawa kong yelo. Yan, super titigas niya guys. Yan, talagang hindi siya guys nagkakaroon ng, hindi talaga siya nagkakaroon ng yelo. Ayan. Yan, ganyan siya guys. Tumitigas guys yung laman pero wala siyang nagiging yellow. Ayan. Sana nga talagang ganito lang to guys, yung hindi siya nagkakaroon ng yellow. Ayan. Ang ganda niya guys. So, bali, ayan. Talagang maganda yung pagka-freezer niya guys. Ayan. Sarado na natin guys. Tapos yung dito, yung ganun pa rin guys. Yung ice pop pa lang ang laman. Maliliit. Tsaka yung medyo malalaki. Yung itlog ko guys, ayan. Magre-refill na ulit ako. Kasi ayan, nabili na yung ibang mga itlog. Nilalagay ko guys dito sa ref para hindi naman masira agad. Tapos ayan, yan nakabili na naman ng 2 tray na itlog kahapon. Yan. Kabili na naman ako guys ng pandagdag. So ayan guys, dito ako sa tindahan guys. Ayan, kahapon nagkabit na naman ako ng mga sitsirya. Ayun. Kasi yung mga nandudong sitsirya ko guys, ang dilim dito sa loob. Ba't parang dilim? Ayun. Kasi yung mga sitsirya doon guys, na naubos na. So yun, nilagyan ko na naman uli siya. Nag-refill na naman ako. Ayan. So yun lang guys, ang ganap ko ngayon guys. October 30. Ayan. Umuulan na naman siya guys. Pero mahina na lang. Hindi na katulad kahapon na as in buhos talaga guys yung ulan. Kasi kahapon talaga yung ano nung bagyo, yung landfall ng bagyo. Ayan, kaya sobrang lakas kahapon ng ulan. Ngayon guys, umuulan na naman pero mahina na. Tsaka wala na yung hangin guys. Yan, wala na yung malakas na hangin. Kaninang madaling araw lang talaga. Ayun, grabe ang lakas ng hangin. So, yan lang guys ang share ko sa inyo for today guys. Happy ako na kahit papano, unti-unti nakakapagdagdag na ako ng paninda. So, bali pala yun guys. Hindi naman ako nagdadagdag pa ng puhunan. So, bali yung pinuhunan kong 14,000. Bali 15,000 kasi yung 1,000 guys ay panukli. So, bali, yun pa rin guys yung ano, hindi pa ako nagdadagdag ng capital. Bali, pinaparolling ko lang siya guys. Yung mga naging benta ko guys, ayan. Nagsingit na ako ng konting soft drinks. Ayan, tapos isang case na Red Horse. So, yan guys, kahit pa paano, unti-unti nakakapagdagdag ng paninda. Na iro-rolling na kahit pa paano, unti-unti yung paninda ko. So, ngayon guys, naoobserbahan ko na din kasi yung mga hindi fast moving na mga paninda dito sa akin. Kaya, nag-note ako kung alin yung mga hindi fast moving tsaka yung mga fast moving, yun ang dadagdagan ko. Tapos yung mga hindi fast moving guys, hindi ko na siya muna bibilhin. Yan, bibili siguro pag kayong ubos na o isa na lang ang natira, yan ganyan, saka na lang ako bibili para kahit papano yung pag nabentahan ako nun, mapa-rolling ko ulit. So yung benta. So, ayan lang guys, mga kasari ko dyan. Happy selling sa ating lahat. Ingat-ingat kayo palagi guys. Ang daming naapektuhan ng bagyong Paeng na yan. At sa ibang lugar talagang bahang-baha na. Tapos may mga landslide pang nangyari. Sana hindi kayo naapektuhan. Ayan. Sana safe naman lahat. Lalo na yung mga naapektuhan talaga. Sana wala namang mga nasaktan. Pero alam ko nga guys, na yung napanood ko sa balita na may mga namatay na talaga. So sana magpasalamat tayo sa Diyos kung hindi tayo naapektuhan. Pero ipag-pray din natin yung mga nasalanta talaga. So ayan guys, mga kasari ko, happy selling sa inyong lahat, sa mga OFW natin dyan, mga viewers din, mga kababayan, kung nasan man kayo, yan. Monitor na lang kayo guys sa mga pamilya nyo na nandito sa Pilipinas, na sana safe sila. Humangin na naman guys. Ang sarap ng chika ko guys yan. Nilipad yung mga listahan ko. Pulutin ko na lang mamaya. So yun lang guys. Ang haba na naman itong video ko. Bye-bye sa lahat. Bye and God bless us all sa ating lahat. Yan. Happy selling mga kasari. Bye-bye.